Si Clarence Dungail ay dating police inspector ng Bacolod City na nahatulan ng 120 years na life imprisonment noong 2011 dahil sa kaso nitong kidnapping at murder noong 2003. Si Dunggail, kasama si na SPO2 Freddy Natividad at Chief Inspector Jimmy Fortaleza, ang kumidnap at pumatay sa dating Pahanukoy Village Chief Eleuterio Salabas at Maritime Instructors Ricardo Suganob at Maximo Lomolio. Maliban sa tatlong termino ng reclusion perpetua, nahatulan rin ng Korte si Dongayel ng two indeterminate prison term na di kukulang sa anim na buwan at di lalagpas sa dalawang taon para sa arbitrary detention. Inutusan rin sila ng korte na magbayad ng danyos ng 300,000 piso sa pamilya ng kanilang mga biktima bilang kabayaran sa pagkamatay ng kanilang mga kamag-anak at moral damages. Dagdag pa dito ang mahigit 12 million pesos para sa actual damages at loss of earnings dahil sa pagkamatay ng mga nasabing biktima. Noon 2015, sa kaligitan ng paglipat ng tinaguriang Bilibid 19 sa kustodiya ng National Bureau of Investigation, si Dunggay lang di nagsumbong sa dating Justice Secretary Laila de Lima na may mga ibang mga NBI custodians na nababayaran ng ibang miyembro ng Bilibid 19 para makapuslit ang mga ito ng cellphone at iba pang mga kagamitan na dapat sana ay pinagbabawal sa loob ng piitan. Naging DOJ asset si Dunggay at sumailalim sa Witness Protection Program ng DOJ. Sa nakaraang riot sa New Bilibid Prison, ayon kay Dunggayel, nagsumbong sa kanya ang isang Edgar Cinco dahil nakita nito ang nagsasabu session si na Peter Tonico at Vicente C sa kubol ni Peter. Sinita ni Dunggayel ang mga ito at nang bumalik siya sa common area, pigla na lang siyang sinaksak ni Peter Co. Ayon kay Dunggayel, doon na nagsimula ang riot. Sumali si Sebastian dahil ang dalawang ko ay miyembro ng Commando Gang. Pati na rin si Vicente C. na bago naging miyembro ng Batang City Jail ay kasamahan ni na JB sa komando. Magkaiba naman ang version ni na JB Sebastian at Peter Ko sa nasabing riot sa loob ng pambansang piitan. Para sa Alamba News, RH49, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.